Yan ang pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. Tita. Kanya Chinita. Good morning po sa lahat ng mga kabisyo na loyal po na nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. parang nasa impyerno ka naman. Basic. Galaw. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Chari. Katulad ni Tita Tanya ay maganda at alluring, malakas ang sex appeal na isang single mom. Isa po akong OFW na nasa Cyprus o Cyprus? Mangkanor. Ha? Cyprus. Sa invita lang. Pero bago po ako nakarating dito sa ibang bansa, masaklap po ang mga katas ng nakalipas ko. Hindi ko po natapos ang aking pag-aaral dahil noon ay nabuntis ako ng una kong boyfriend na si Leonard. Kaya nagdesisyon po ang aking mga magulang na ipakasal kami agad para malayo sa tsismis at kahihiyan ng aming pamilya. Pero usapan namin na mag-aaral ako ulit pagkatapos kong manganak. Kaya nag-ALS po ako or Alternative Learning System. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Namiss ko, Marcy. Namiss ko. Baby, ba't ka ba iyak nang iyak? Nakasupalpal na yung suso ko sa'yo. Gutom! Nakasupalpal na yung suso ko sa'yo. Ba't di mo pa? Di ka pa. Baby, tulog ka na. Tingnan, pigitigin ko nga yung tiyan mo kung may kabag. May kabag ka nga. Teka, lalagyan ka ng asete de manzanilla. Asan ba yung ama mo? Hindi man ako tinutulungan dito. Saan ba yan? Leonard! Leonard! Tulungan mo mag-alaga dito ng anak mo! Ba't mo ko tinatawag, ha? Alam mo namang busy ako sa bilyaran, eh. Nagpustahan kami ng aking mga kumpare doon. Wow! Nagbrahay So kami. dapat mahiya pa ako? Ha? Oo, kasama ko si Ramil at si Spencer. Pati yun si Julius at Christian. Tama tong anak mo, iyak ng iyak, oh! Ayan mo yan. Tingnan mo, oh! Bumili ka muna ng asete de manzanilla doon! Yun nga ginamit sa motor. Pang-change oil. Sayang. Alam mo, parang wala kang kwentang ama! Baby! Asa mo
naman ang nanay mo? Ba't mo mga pinaalis na si nanay? Alam mo namang walang... Bakit mo aasawa mag-alaga yung nanay ko? Tayo yung mga magulang nitong batang to. Alam mo, wala kang kwentang ama. Dapat di ba ako nagpakasal sa'yo eh? Kahit ako naman, nagsisisi rin ako. Ba't ako nagpakasal sa'yo? Kasi yung mga magulang mo, gusto ipakasal tayo. Hindi naman pala kaya. Ang ingay mo bata ko. Sige! Inis ako sa tunog ng bata. Nagluto ka na ba? Wala pa pagkain. Nagugutom Paano na ako ako. makakaluto? Hindi ka tumatahantong bata. Baby, itong isang... Ba't ka ba kasi nag-aral dyan sa house? Dapat di ka na nag-aral. Di ka na nag-aral. Bakit mo tinatanong? Ba't mo sinasabi yan? Eh sabi mo, pag nagpakasal tayo, promise babalik ako sa pag-aaral. Ikaw may kasalanan ko, ba't ganito yung buhay ko? O, tingnan mo Malas ngayon. ka! Anong malas? Ha? Ikaw malas ka sa buhay ko. Tingnan mo nahihirapan Ikaw tayo ang kung hindi malas! ka nag-aral dyan sa owls. E di sana may magbantay dyan sa bata natin. Baby, itong kabilang daddy naman ni mama para matahimik ka na. Ako naman! Aray ko, ako mabantay. Alam mo, bahala ka na dyan. Tatapusin ko na yung laro Ang namin. lagnat ng bata! Ay, di pa inumin mo ng gamot. May gamot dyan. Alam mo, wala ka talagang kwenta. Hindi basta-basta pwede magpainom. Dali natin sa ospital tong baby! Alam mo, sinat lang yan. Sige na, tawagan mo lang ako. Pamainin na sa bilyaran na ako. Walang may kwenta mo tatapusin kami. talaga. Umalis ka na nga dito. Wala kang ambag! Salot! Bye! Salot! Baby! Salot! Salot! Baby! Saan ka na? Baby! Palagi na lang pong ganun ang sitwasyon, Uncle and Tita. Every day. Nakakapagod. Nagsisisi ako. Hanggang dun sa ALS po na pinag-aaralan ko everyday. Na-meet ko yung mga kaibigan ko na mapagbubuntunan ko po ng problema ko sa araw-araw. Lalo na si Kaloy. Si Kaloy po ang nagko-comfort sa akin pag sobrang sama ng loob ko sa asawa ko. Hanggang sa isang araw. Asok, tol. Sensya ka na dito sa boarding house ko, ha. Maliit lang, mainit pa dito. Okay lang, Tol. Buti ka pa may mga safe space kang ganito. Ako wala na akong ganito eh. Kasi Ba't ba syempre kasi- pag uwi ko, mag-aalaga na ako ng bata, wala akong pahinga. Tapos yung asawa ko toxic pa. Alam mo naman, kinukwento ko naman sa'yo, di ba? Araw-araw kami nag-aaway. Akala ko ba, magkapit-bahay lang kayo ng nanay mo. Kaya, Oo. dun siya, Kaya nga pag nag-aaway kami, to the rescue yung nanay ko. Pero, alam mo, nagsisisi talaga ako eh. Oo. Easy. Di pa nga nag-umpisa yung alak session natin. Akala ko pa gusto mong uminom mo. Ano? Kaya nga eh. Iinom mo, iiyak. Kaya nga, ibig sabihin niyan, ready mo na yung alak. Kasi sobrang bigat talaga ng nararamdaman ko. Hindi ba natin yayayain yung iba nating kaklase? Parang coke yan. Halo. Hindi, may halo na yan. Inumin mo. Inumin mo. Teka lang. Okay ba? Ako nagtimpla niyan. Ang sarap. Kung manginginom na manginginom, sarap magtimpla. Tapos, akala ko ba mag-aral din yung asawa mo? Eh yun nga eh, hindi eh. Sabi niya, hindi niya na daw uunahin yun kasi may anak na kami. Pero araw-araw naman nasa barkada. Inis talaga. Pwede ko lang ibalik yung panahon. Nagsisisi talaga ako, nagpakasal ako na kanya. Kailangan ko lang ngayon yung anak ko. Pero siya, hindi ko na siya kailangan. Hindi ko na nga siya mahal, Kaloy eh. Alam mo yung asawa mo yan, napaka-irresponsable naman niya. Kung ako siguro yan, alagaan ko talaga yung anak natin. Kung ako yun, ha. Talaga? Oo naman.
Bakit ganun yung mga lalaki pag naging asawa na? Parang wala nang effort. Di na ako, hindi Hindi. na iniintindi. Hindi lahat ng lalaki ganun. Hindi Lahat kami tulad ganun. dyan sa... Lahat ganun. Hindi, wag mong ilahatin dahil sa experience mo na yan. May mga lalaki pang ano. Talaga ba? Baka ikaw ganun din eh. So, patunayan ko na hindi ako ganyan. Ano? Bakit? Papatunayan ko lang naman eh. Bakit mo papatunayan? Di naman tayo ano? Ano mag-ano? Anong sinasabi mo dyan na papatunayan? So, patunayan ko. Napapangiti ako. Pag umiti ka, akin ka. Ganun lang yun. Basic. Oh. Ikaw, pinapakilig mo ako eh. Uy, ba't mo ko inalikan? Wala naman tayong relasyon oh. Ano, tatanong ko pa ba sa'yo? Ang alin? Ba't mo ko inalikan? Para saan yung halik? Tagal na kita Uy, baka gusto- ma-misinterpret mo yung pagsama ko dito ah. Ay, hindi. Sige, gusto mo, umalis ka na, umuwi ka na sa inyo. Hindi ka ba masaya pagkasama ako? Sama ba ako kundi ako masaya? Oo. Saya ka naman pala eh. Tara mo yung bintana. Oh, mainit. Tira yung, alam mo yung ceiling fan ko, pang barbero lang yun, maliit. Dumadaan na ano eh. Hindi yan makikita Nahihiya sa ako loob. baka kilala nila. Baba ko yung kurtina. Kurtina na lang. Patay mo yung ilaw. Hindi pa tayo lasing ha, kinakana mo na. Mamaya na yung inuman, mauna to. Oh, mukhang ginagabi ka na yata mo eh. Parang halos sunod-sunod na yan, ha? Ay, si baby. Parang mapantay dito sa bata na binigay ko sa nanay mo para makatulog. Hindi makatulog sa akin eh. Pupuntahan ko dun. Kaya mag-usap tayo. Anong pag-uusapan natin, ha, Leonard? Ano? Ba't busy-busy ka yata dyan sa ALS mo? Pwede ba tumigil ka na lang dyan? Sinagot mo na yung tanong mo, busy ako sa ALS ko. Ako, Baka nagsisikap ibang ako. pinagbibisihan mo, ha? Huwag mo akong pinagbibintangan ng ginagawa mo, ha? Yung mga lalaki talaga, no? Para malipat sa ganun. amin yung blame. Ha? Kala mo- Binabaliktad nyo kami, nire-reverse nyo kami. Baka ikaw. Porke- Ikaw mo walang ambag. Ano, sasagot ka pa? Ayan, may ginagaslight mo ko porket Wow! magaling ka magtago, ha? Hiyang-hiya naman ako coming from you. Na number 1 gaslighter. At dahil sa'yo, kaya ako naging ganito. Huwag mo ko masagot-sagot na ganyan, ha? Huwag mo rin ako masagot-sagot. Wala ka namang ambag sa pamamahay na to. Ako ang nagsisikap mag-aral para sa bata. Anong ambag mo, ha? Uuwi ka gabi na. Galing sa barkada mo. Ako, gabi ako na uwi. Galing sa pag-aaral. Huwag mo nga akong baliktarin. Nagbibilyard lang naman kami, eh. Anong masama mag-billiard? Proud ka pa. Uy, sana makagraduate ka dyan, ha? At makapagdala yan ng pera sa'yo. Malay mo, idol ko si Evan Bato Reyes. Malay mo maging champion ako pagdating ng panahon, ha? Mag-usap ka tayo. Huwag mo talikuran. Hoy! Nasasagad na ako dito kausap. Alis na nga ako. Hoy! Buisit! Kinabukasan, Uy, parang tulala ka na dyan. Away na naman kayo kagabi, ano? Ha? nga eh. Puyat nga ako kasi hindi ako tinigilan. Nirat-rat ako ng kung ano-ano. Lakas ng loob mang away sa akin. Huwag na nga natin yung pag-usapan. Parang gusto mo, ah. Paano yun? Paano yun? Yan lang, ha? Gusto mo Sige talaga. na, pasayahin mo na ako. Stress na ako eh. Kailangan ko to stress reliever kita. Alam mo naman yun, di ba? Stress ka. Yakapin mo na ako. Alam mo naman yung power hug mo, nakakaalis yan ng mga problema ko eh.
Talaga. Halika. Kaloy. Oh, Wow. Chari. Miss kita, Chari. Namiss kita. Dito ka na lang sa akin. Kunin mo na ako. Paano yung anak ko? Ba yan? Di pa ka makapag-decide ka, dito lang ako, ha? Sige, sabihin ko. Isipan mo, ha? Mamaya na yan. Chari. Kaloy. Heaven nga po ang feeling ko kapag kasama ko si Kaloy. Nakakalimutan ko lahat ng problema ko dahil siya ang aking knight in shining armor. Alam mo yon, Mang Kanor? Armor all yung alam ko. Mukhang malalagay na nga po talaga ako sa maganda at maayos na relasyon na tinatrato ng tama. Masayang-masaya ako kapag kasama siya. Kasi pag sa bahay, puro stress. Hanggang sa bago po kami matapos sa aming ALS ay babe, Mainit. Hello. naninibago ako sa'yo May problema ka ba o talagang cold ka? Anong meron? Kaloy, nakapag-desisyon na ako. Sasama na ako sa'yo. Diba, payag ka na isama yung anak ko? Payag na ako. Since makakatapos na tayo, di mas makakabuta ng maganda at maginhawang pamilya. Ready na ako. Una sa lahat, congratulations kasi tatapos na tayo sa ALS, pati ikaw. Pero, walang paano sabihin sa'yo eh. Ano ba yan? Chari, kasi Kaloy, gusto ko rin magkaroon ng sarili kong pamilya. ito na, sasama na ako. Di ba, ito yung pangarap natin. Masaya ka sa akin, masaya ako sa'yo. Oo. Nakakalimutan natin yung mundo pag magkasama tayo. Chari, Sasama na kami ng baby ko. hindi totoo tong mundong ginagalawan natin. Tayo lang dalawang masaya, pero alam natin, hindi ito yung realidad. Pag alis natin dito, pag uwi mo sa inyo, hindi. Ang realidad, may asawa ka. Sinasabi Ayoko na talagang... Kaloy, ano sinasabi mo? Kaloy, ikaw yung Superman ko eh. Kaloy, hindi kita kayang mawala. Paano Kaloy, bakit biglang nagbago? Kaloy, sasama na nga kami sa'yo. Babuo tayo ng masayang pamilya. Mabubuo yun. Kaloy, huwag mo kong iwan. Hindi ko kayo pag nawala ka, Kaloy. Kaloy, ikaw yung tagapagligtas ko, Kaloy. Babe. Kung ano Chari, yung pinagdaraanan mo, huwag mo itama yung relasyon natin. Ayusin natin. hindi na nga to tama. Alin ang hindi tama? Una pa lang mali na to. At saka gusto kong magkaroon ng sarili kong pamilya, sarili kong anak, at sarili kong asawa. May nagmamayari na sa'yo, Chari! Hindi ko siya mahal! Gumising ka! Kahit di mo mahal, asawa mo pa rin yun! Hindi ko siya mahal kahit asawa ko siya! Pwede ako makipaghiwalay! Kaloy! Madali lang sabihin, Chari, pero mahirap gawin yan. Ayoko na ng komplikadong buhay. Kaloy, huwag mo ko saktan. Hindi ko kaya mawala ka, Kaloy. Kaloy, hindi ko kaya. Mahal na mahal kita, Kaloy. Babe, gumising ka. Ano ba? Tigilan mo na ako, Chari, kasi gusto ko na mamuhay na normal. Ayoko na Nasasaktan ka dahil ayaw mo itong ginagawa mo sa akin. Kaya, huwag na Oo, nasasaktan ako. Huwag ka makipaghiwalay sa akin kung Pero- nasasaktan ka. Mas titiisin ko yung sakit na masira yung pamilya ko kaysa yung sakit na Huwag mo magkahiwalay gawin yan. tayo. Huwag
mong gawin yan. Kaloy. Huwag mong gawin yan. Mahal mo ko. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin, Kaloy. Oo. Ay, mahal kita, mahal Mahal mo kita ko. pero hanggang dito na lang tayo, Chari. Ayoko na! Kaloy, Gusto ko ng sariling pamilya. Naintindihan mo ba ako? Kaya layuhan mo na ako. Kaloy, hindi ko Layuan mo na kaya. ako. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya! Sa ating dalawa. Sugatan. Ako, di ko magiging Kaloy. This song is brought to you by ACS Manufacturing. ISO certified. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!